Sweets, sorry. At nandito kami ngayon sa may Robinson Cyber Gate. Nagpipick up kami ng pagkain sa Waffles. At papunta kami sa Enscario, magde-deliver na kami, guys. Kaya mo gawas? My message. This message is held for review. You review. Ganti parang. Sana gini filmi. Karon pa ko kita anyway. Hindi na pa rin eh. Hello.
Okay guys, nandito na kami sa Molabi Suites sa NS Carreo. Ito ang building sa Molabi Suites. Ang katabi nito ay Grand Isabela. Ang sa tapat nito ay Welcome Suites. Okay guys, magpapaalam na kami. Thank you for watching sa live ko si Buano Rider. Bye bye.